Radyo. Allah. Allah ka napak. Allah. Giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now the coconut nut is a big nut, but the delicious nut is not a nut. It's the coconut. It's the coconut of the cocoa Huh? tree. Nagpante ka? From the cocoa palm family. Ano to, no? Oh, yan yung mga bata. Asa daw yung mga ginikanan na ni. Noong ako'y musmus pa, ayon sa aking papa, iniwan ako ni mama nung ako ay bata pa. Nagtungo sa malayo upang magtrabaho, ngunit hindi na bumalik, ang ako'y naglaho. Oh mama, nasan ka man ngayon? Nandito lang ako, naghihintay sa'yo. Iyakap mo aking inasal, may maparamdam. Allah. Allah ka napak. Sa bintana, Maoy na. Allah. Luya sa mga bata. Ayaw kay say mulawig. Sige. Ikaw pa rin yun. Ikaw po rin ha. Ikaw po rin butang diri. Asa na yung ginakanan niyo di ay? Asa rin mama ni mo dong? Ngita mo pagkaon? Ikaw po rin yun. Ikaw pa rin. Ikaw pa. Magkaon na. Ready, go! Kaya dako magay mong luwag dai. Kamu. Ano ka diya? Kani anong butang ng sibot? Iya butang ng pilit. Iya ubra dili ka. Mahal ka